Percy Lapid, hahataw sa balita at komentaryo. Magandang umaga. Congratulations. Tagahanga mo kami. Hindi mo lang nabuhan. Matagal na kami nakikinig sa'yo. Kasi magandang programa mo. Bukod sa mayroong tinatalakay na tama sa bayan, mayroong humor. At saka bilib ako sa'yo. Kasi nung minsan parang nagagalit yung babae sa'yo. Pero hindi mo pinatulang, cool ka lang. Ang ganda kako. Tinan mo kako yung si Percy kako. Magaling talaga ako. Pero talagang kaka ko. Maganda ka makiharap sa tao. Congratulations. Babati lang ako sa'yo. More power. Keep it up. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Hataw. Number one sa balita. Basta tabloid. Hataw. Magandang yumaga. Mga kaibigan, Biyernes na naman po. Ito po si Percy Lapid. Ito naman po si Rose Novenario. Ito po si Peter Talasca. Welcome po sa Hataw sa Balita at komentaryo ni Kajeria Pat ni Percy Lapid. Ito po si atong mama. Buhay po kayo. Gaya po ng dati, mga kaibigan, sa pangalan po ni Kajeriap, kami po ay muling mag-aanyaya sa loob ng isang oras na pagtatanghal ng ating pong palatuntunan. Natatampukan ang mga pagtalakay sa mahalagang issue na ating pong pag-uusapan. Siyempre po, sa mga nais magbigay na reaksyon, bukas po ang ating palatuntunan. Para sa inyo mga reaksyon, meron po tayong mga landline na maaari po ninyong tawagan at meron din po tayong text line kung saan maaari po ninyong ipadala ang inyong mga reaksyon. Ang ating pong mga landline sa ating himpilan ay 412-0288. Samantala, ang text line po naman natin ay 0977-342-1644. Tayo po'y sabayan ding napapanood at napapakinggan sa buong mundo sa pamamagitan po ng live streaming. Wala kayo ibang dapat gawin kundi mag-logon lamang sa www.ustream.tv/channel/8trymedia. Yung pong 8 ay number po yun. Ganon din po sa Instagram at 8trymedia Broadcasting Network. Number. Twitter account po natin at 8trymedia. Number din po yung 8. Ang ating po naman Facebook account, saan maaari po tayong mapakinggan din, no? At maaari kayo magbigay ng inyong mga komento, mag-post ng inyong mga comments. Ang ating po Facebook account ay 8trymedia Broadcasting, yung pong 8 ay word po yun. Meron pa palang isa, Facebook fan page. Number 8trymedia po yung Broadcasting, oh. 8trymedia Broadcasting. Bueno, ano man ang inyong pinagkakaabalahan, magsama-sama po tayo hanggang alas 10 ng yumaga sa pagtatanghal ng palatuntunang Hataw sa Balita at Komentaryo. Ang oras po natin, 6 na minuto makalipas ang alas 9. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng PG Flex Linoleum, gawa sa tamang quality at galing ng Pinoy. PG Flex, proud to be Pinoy. Lintik po ang mga pabaon, ha? Umuulan ng pabaon sa mga tanggapan na nasa ilalim ni BP Binay at yung kanya mga bataan, sabi ni Irise, ha? Pero dinideny po ito ng presidente ng Home Guarantee Corporation. Ang dami raw pong binibentang mga property. At ang masakit po nito, lumutang na naman ang pangalan nito pong si Regis Romero. Eh kasi siya may-ari nung kwan eh, nung kumpanya eh. Ha? Anong kumpanya yan? Yung tungkol sa may kinalaman doon sa kwan? Sa Smoky Mountain na wala naman pong naitayo kahit pa ako walang naibaon. Sa kabila na ito pong kumpanya niya, itong si Regis Romero nakakuha ng sandamakmak, bilyones na kwarta mula sa mga ahensya ng gobyerno. Tatlong presidente, no? Kapalit po na ipagtatayo niya ng kwan, ha, ng low-cost housing ang mga mahihirap doon sa area ng Smoky Mountain. Ang tagal na niya, no? Tatlong presidente na pinagdaanan niya, di ba? Nagumpisa yan kay Ramos. FBR.
Apat na bali, pati si Pinoy. Oo, eh, pero ito, makikita ninyong hindi tuwid yung daan eh. Mm-hmm. Baluktot na baluktot po ang daan eh. Kasi, mga kaibigan, bakit itong mga taong ito nakapagpapatuloy sa pagninegosyo na ang ginagamit nilang kwarta ay kwarta ng gobyerno? Oo nga. Eh ngayon no, eh, ang nangyayari, kat hindi ka mukha nung araw ah, nung araw, nung mga nakalipas na mga panahon, panahon ni Marcos, ang mga nagninegosyo noon, naglalabas ng pera. Oo. Namumuhunan. Mm-hmm. Ngayon, ang mga nagninegosyo ngayon, laway lang eh. Ang puhunan. Negosyo. Ang kailangan lang nila yung koneksyon. Oo. Impluensya. Siyempre, pagka nagka-koneksyon ka na sa isang presidente, kamukha kay FBR, mm-hmm, tuloy-tuloy na. Salin-salin lang. Ang magiging transaksyon mo. Mm-hmm. Kasi kilala ka na, na manggagawa ka ng pera. Diyos Mario, Sef. Trusted ka na. Oh, pagtitiwalaan ka na, kahit na yung mga proyektong pinapasok mo, eh ninanakaw mo lang yung pera ng gobyerno. Naku po. At wala ka namang tinutupad doon sa kasunduan na pinasok mo na kontrata sa gobyerno. Yan ang masakit po ngayon. Ayan o, katunayan. O, yan o. Si Regis Romero, nakikinabang din po pala sa Home Guarantee Corruption Estate Corporation. Eh, siguradong pag inalukay mo yung mga transaksyon, eh, katulad doon sa Cavite, Oh. O, may nagdemanda labang kay Ayong Maliksi. Oh, tama. Yun, dumulog sa programa natin yun. At inirekomenda natin na abogado doon si Attorney Toto Causing. Hindi ba? Tama. Yan pong mga nagreklamo na yan, kasama pala doon sa inireklamo nila bukod kay Ayong Maliksi na ngayon chairman ng PCSO. Ang hindi ko alam ha, kung ano na ang estado ng kasong yon. Kung may nangyari na po. Kasamang idinimanda ro si Regis Romero. Mm. Yung pong kasunduan na yon, governor si ano nun eh, si Ayong Maliksi. Mm. Ang ginawa nitong kumpanya ni Regis Romero at saka ng Pag-ibig, di ba Pag-ibig, eh magkakasama yan yung HGC, Pag-ibig, sa isang opisina na ang namumuno ngayon, ito nga si Binay. Eh yun ang mga nangyaring katarantaduhan nung araw, nagpatuloy eh. Kasi ang mga players, eh ito rin sila eh. Rin. Sila rin. Unit yun din eh. Eh di hindi tuwidandaan, yan ang maliwanag eh. Na ang binubulgar ni Erice, hindi niya alam, eh yung kandidato niya. Sapagkat, si Regis Romero, dapat pinarusahan yan. Oh. Ang dapat na ginawa dyan eh, hindi ibinan. Oh, di ba? Ipinagbawal na sila na makipagtransaksyon sa anumang proyekto ng gobyerno. Hindi po ganun ang nangyari. Mm-hmm. Katunayan, ito, nagbubulgar si Irise na ang kasama niyang ibinubulgar, si Noynoy na. Eh bakit walang ginawa si Noynoy laban dito sa mga taong ito na humakot ng katakot-takot na pera sa gobyerno? Nako po. Ito ang kwento dun sa Cavite. Bakit ho dinimanda yan si Ayong Maliksi tsaka yan si Regis Romero? Si Regis Romero pala nag-engage din sa development ng mga housing projects. Ngayon, itong mga mamamayang mahihirap doon sa Cavite, inalok na bumili. Maging hindi taga Cavite na magtatayo ng housing, hiningan sila ng down payment. Pagkatapos, nung sineminar pa sila. Oo, may para maging pa makatotohanan eh. Yung panluloko. Eh kayo, habol kayo ng habol dyan sa mga pinagkakakwartahan ngayon ng SEC, alam nyo ba? Ito mga taga-securities, Insecurities and Exchange Commission. Ha? Itong Insecurities and Exchange Commission yan eh. Mm-hmm. Ang pinagkakabalaan nila ngayon, itong mga direct selling business. Yung mga kuhan, yung mga networking business. Networking business. Pero walang kamuwang-muwang ang publiko na yung mga tarantadong gumagawa ng kawalangyaan dyan sa networking business na yan, yung mga legitimate naman, may legitimate dyan eh.
pinagkakakwartahan ng SEC, ginagamit nila ito para takutin yung iba para pagkapirahan nila. Oh, ganun po ang nangyayari. Ngayon, dito sa Cavite nga po na dinimanda si Ayong Maliksi tsaka si Regis Romero, ang ginawa, naghikayat sila ng mga tao na member ng Pag-ibig na dyan bumili ng kwa nila, property. Na nahuhulugan nila, mura lang. Sineminar pa sila kung paano eh. Panloloko, kita mo? Sa buwat ang Pag-ibig, ha? Pag-ibigan nagsiseminar sa ganun para paano ka makapag-housing loan. Ito na ngayon. Ayan na. Di nagbayad ngayon sila. Bayad. Ng down payment. Oo. At nakakailang hulog na sila sa monthly. Mm-hmm. Nung pinatiran sa kanila yun, ng RO. Mm-hmm. Yung structure lang, ikaw na magpapakabit ng kung ano-ano. Mm-hmm. Ikaw na magdi-develop binili mong unit. Mm-hmm. Ngayon, ang nangyari po, dumating ang isang araw na ayaw tanggapin ang bayad nila. Oh, bakit daw? Nitong kumpanya ni Regis Romero. Ang ginagawa nito, itinuturo sila sa Pag-ibig. Pagdating nila sa Pag-ibig, ayaw din tanggapan sila ng bayad. Bakit daw? Eh paano? Scam yan eh. Magkasabwat sila eh. Bakit? Kaya sila hinikayat na bumili ron dahil miyembro sila ng Pag-ibig. Para yung pondo nila, yung kanilang karapatan na makautang, ito ang makautang. Itong kumpanya ni Regis Romero. Sila ang kukuha ng utang ng loan para sa iyo. Hindi ba ganoon ang ginawa? Nung nagamit na yung pera nila, ayaw na ngayon patiran sa kanila yung bahay. Pinalalayas na sila. Para sila mapalayas, para magkaroon ng technicality, lumabas na hindi sila nakababayad ng amortization, eh hindi tinatanggap ang bayad nila. Pagtuturaan ang ka, ano gagawin mo ngayon? May magagawa ka ba? Wala. Wala kang magagawa eh. Kasi kasabwat po yung Pag-ibig. Naku po. Sino may gagagawa niyan? Eh hindi ba yung si Juan? Si Regis Romero? Mm-hmm. Kasabwat itong si Ayong Maliksi. Mm-hmm. Nasa pangalan pa nga ni Ayong Maliksi yung titulo. Subdivision eh. Ah, subdivision? Yung titulo ng lupa. Oh. At alam mo ba, lumabas na may problema pala yung lupa na pinag-aagawa ng dalawang bayan sa Cavite. Tracy Martires o dyan sa lugar na yan eh. Oh, dalawang magkatabing bayan ang nagtuturoan kung sino mimiyari nun. Eh sa Makatwid, hindi pa nasesettle, nagkaroon ng project. Pagkatapos, ginamit yung pera ng mga miyembro ng Pag-ibig para makuha ni Regis Romero yung pera. Naku po. Sa Pag-ibig. Nung pinababayaran na po, eh dahil sa matatapos na yung project na yon, ang gagawin nila, kaya nila pinalalayas itong mga tao para maibenta nila. Sa iba? Sa ibang tao. Kamukha nung nangyari kay Delphin Lee. Pero yung kay Delphin Lee, maniniwala ka ba na hindi naman totoo pala yung akusasyon dyan? Oo, talaga? Ayan, hanggang ngayon nakakulong. Di ba lumabas ang mga katotohanan na yung judge pala dyan na nagpakulong dyan kay Delphin Lee, judge sa Makati rin. Naku po. Ah, dahil ginigipit siya ni Binay. Dahil kinikikilan siya ni Binay. Ningyan siya ng campaign funds noong 2010, hindi siya kasi nag-200 million, di ba? Oo. Mahirap sa 200 yun. Oh, hindi ba? Yan eh, dati nang nagninegosyo dyan, noong panahon ni Noli de Castro, sa opisinang hinahawakan ni Binay. Ayan po ang mga pangyayari, mga kaibigan. Kamukha nito, itong si Regis Romero, nung panahon ni Ramos, nakakuha ng malaking project. Yung pong Smoky Mountain, ang kapalit, itatayuan niya ng housing para dun sa mga madi-dislocate sa tambakan ng basura. Sa itatayo niyang housing. Low-cost housing ito. Ang kapalit nito, ay ibinigay sa kanya yung Harbor Center. Yung pier. Oo. Yung pantalan. Para pagtayuan niya ng arastre. Mm-hmm. O di ba yan yung Harbor Center? Oo. Alam mo ba kung sino ang isa sa mga incorporators nito? Mm-hmm. Na lumalabas na isa sa mga may-ari?
Eh, si Ma'am Arlene Angeles. Ay, BFF ni Isko. Yung manipulator at saka mga, ano ito, influence peddler. Judiciary. Sa judiciary na na-expose na ngayon, wala na nangyari. Oh, inabsuelto ng Supreme Court. Mm-hmm. Ang pinaimbestiga, pero yung mga pinaimbestigan, wala rin nangyari. Yung mga sinuhulan. Yung mga associate justice ng Supreme Court lang ang pinapanan, ang sinasabing paimbestigaan. Pero nasan yung investigasyon? Oo. At nakapagtataka doon, itong si Ma'am Arlene na siyang punot dulo ng iskandalo sa judiciary, kung matatandaan ninyo. Oo. Sa eleksyon ng Philippine Judges, Association. Siya nagmamanipula kung sino magiging presidente ng hindi naman nag-aral niya ngayop na yan. Eh, tagabalot lang yan eh. Diyos Mario, Chef. Ang pagkakaalam ko, yung kapatid niya, barangay chairman eh. Sa balot eh. Lerma apelyido niya eh, Angeles. Oo, kaya pala lakas, no? Oh, ngayon, ito po, natuklasan natin na yan pala isa sa mga board of directors o incorporator ng Harbor Center na pag-aari ni Regis Romero. Isipin mo, makuha mo yung arastre, baka akala mo. Oo. Yung arastre, magkano ang kinikita dyan? Nang wala kang puhunan, alam ba ninyo yung ipinangako niyang housing project, wala. Ikinuha niya rin ang pera sa HGC, sa Pag-ibig, at saka, ang dami niyang kinuha ng pera na ahensya ng gobyerno. Naku po. Kasi nga, doon manggagaling yung membership nila, di ba? Oo. Yung maglo-loan yung mga members na bibigyan niya ng ano. Ang katunayan, may mga nagdemanda kay Regis Romero eh. Oo. Pero nangawala lang yung mga nagdidemanda eh. Baka nabayaran eh. Ayun. Sapagat wala nangyari sa kaso. Kaya nakita mo, tayo mismo nag-file ng kaso laban dyan kay Regis Romero. Tungkol naman sa maanumalyang bentahan ng IBC Channel 13 property. O ano nangyari? Wala nangyari. Wala pa. Bakit? Eh, ang padrino nitong si Juan, Regis Romero, eh si Juan Sani Coloma, yung presidential miscommunication secretary. Mga tarantado ito eh. Tignan mo. Itong si Juan, no, si Irise, hindi niya nalalaman kasama sa binabanatan niya, eh yung amo niya. Ang tanong, paano nakapagpapatuloy ito mga walangyang ito? Oo. Ang ginagamit nilang pera sa negosyo, eh pera ng taong bayan. Oo. O kaya pera ng gobyerno. Katulad yung mga members ng Pag-ibig, di ba? Tama. Eh yan, may karapatang kumuha ng loan. Isa yun sa benepisyo nga, eh, kaya ka nga membro. Nagme-membro. Oo. O ngayon, eh ang nakakautang itong mga nagde-develop ng mga subdivision, mga housing projects. Sila nakakakuha ng pera. Pag may nakabayad na, palalayasin yung nagbayad eh. Nagamit niya sa pag-utang na yun eh. Tapos na niyang gasain eh. Tapos na niyang gamitin, parang prostitute. Nagamit na kita, tatadya ka na kita. Wala ka na. Pagkatapos, tinan mo mga walang yayan. Ang tanong niyo kay Pinoy ito, ikaw ay Rise. Palibasa, ikaw ay... How much is that doggy in the window? Ayan. Si Rise yun, ha? Tumatahol. Narinig niyo ba ito? Meron o doon, yung bandang uli, si Rise yun, ito. How much is that doggy in the window? Ayun, no? Kalam ba si Lollipop yun? Oo. Hindi. Si Rise yun. Mga kaibigan. Ngayon, ayan po, dapat yung mga may kaso katulad si Gatchalian. Ganon din ang estilo eh. Kumukuha ng mga project, mamimili pa ng property, akala mo may pera eh. Feeling bibili ko niya yan. Alin? Alin ang bibilin mo? Pumunta kay Lim eh. Kay Mayor Lim. Mayor si Lim oh. Mayor Lim, bibilin ko yung Grand Boulevard Hotel. No? Ah, ganun ba? Sabi ni Mayor Lim. alam mo, may utang yan. Oo. Kumpiskado ng Maynila yan. Pwede na nga ibenta yan. Kaya lang, ang utang niyan ay 270 million. Oo.
pesos. Mm-hmm. Ngayon, kung gusto mong bilhin niyan, kailangan bayaran mo yun. Oo, tama. Aba, eh, ganito gagawin ko, Mayor Lim. Eh, nakaupo sa pagkor eh, si Hinwino. Si Ephraim Hinwino, di ba? Ang sabi ni Kwani, ni Gatchalian, eh, ano, ganito gagawin natin. Yan ang Boulevard Hotel na yan. Bibiling ko yan kasi tatayuan ko ng kasino. At yan eh, pagagandahin ko. Nako. Ah, ganun ba? O sige, bayaran mo ako. Oh, yan. Bayaran mo City of Manila ng 270 million. Oh, tama. Eh, hindi yung ganun eh. Ang gusto kong mangyari. O, paano gusto mo mangyari? Ba, ganito, yan o, bibiling ko. Pero yung pera ko kukunin ko sa pagkor. Ano? Sabi ni Mayor Lim. Paano? Pakiulit mo nga. Eh, ganyan si Mayor Lim magsalita eh. Pagka medyo may daplish yung sinasabi mo, pauulit sa'yo eh. Pakiulit mo nga. Bibiling ko yan, pero ang pera ko, antayin ninyo, hulugan. Naku. Ang gagawin ko dyan eh, hulugan. Paano hulugan? Ganito kasi yun eh. Kukunan ko ng pera yung pagkor. Na pan-down payment sa inyo dyan sa City of Manila. Pagkatapos, after mga 1 year, tsaka ako babayaran no, yung isa pang hulog. Pagkatapos, maghuhulog ulit ako. Bate ka muna, sabi ni Mayor Lim. Ikaw ba'y negosyante? O ikaw ay cook? Ikaw ba ay negosyante o chef? Hindi, o shit ho ako. Oo, shit daw. Hindi ho ako chef. Ako ay shit. So, anong gaga? Ano yung pinagsasabi mo? Eh, ano, yung sinasabi mo sa akin, sabi siguro ni Mayor Lim, yung sinasabi mo sa akin eh, tila hindi ka negosyante. Andating mo eh. Andating mo eh, isang cook. Isang cook. Doon kaya ta sa umping ng galing. Saan ka ba dati nagluluto animal ka? Dapat kumain ako ron eh. Mukhang masarap ka magluto. Dahil lahat na niluto mo, nagkamal ka. Walang hiya ka. Di ba? O ngayon, ano sabi? Sabi. Teka muna, sabi ni Melin. Ikaw eh, nagluluto ka ng transaksyon para gisahin mo ang gobyerno sa sariling mantika. Hindi ba? Oo, tama. Gigisahin mo eh. Tumayo ka lang dun eh. Itinuro mo yung building. Bibilin mo ka mo. Tapos wala ka naman pera. Ang pera ay sa pagkor pala manggagaling. Kasi yung upa ng pagkor, yun ang ipandada. Ia-advance niya ng 10 taon. Naku. Eh di nagkapera pa siya. Oo. Wala na siyang ipinuhunan para magbigay ng down payment. Magkakapera pa siya ron. Siguro yung pang 1 taon dun, i-advance niya. Tapos uhulug-hulugan niya. Habang nagbabayad sa kanya itong pagkor, hawak niya yung pera. Kanya pa yung property. Tama. E di walang hiya po yan. Sobra. Yan, hindi pinayagan ni Mayor Lim. Kaya dapat itanong sa mga, ng mga taga-Maynila, katulad nitong mga nagdemanda sa Quinta Market, sa pagpasok nila dyan sa joint venture agreement na ipinapa-privatize, pinasasapribado yung palengke ng Quiapo. Tanungin ninyo kung paano rin nabenta at napunta kay William Gatchalian sa tatay nitong mga walang may dyan sa Valenzuela, iyang Grand Boulevard Hotel. Nako. Paano napunta kay Gatchalian yan? Na ngayon, dinidevelop. Tinan mo, hindi matuloy-tuloy. Mm-hmm. Siguro, naghahanap ng mababakalan na pera eh. Mm-hmm. Hindi ba? Naghahanap ng financer eh. Mm-hmm. Inihahanap ng financer, hawak na niya yung property. Mm-hmm. Kahit wala pang 5 duling na ibayad. Kaya nga, kasi hindi dinideklar eh. Mm-hmm. Alin, yung Quinta Market, kung hindi pinalayas yung mga tao ron, malalaman ba? Oo. Na may kagagawa. Na meron palang agreement na yan na pinirmahan? Mm-hmm. Oh, kung walang napinsalang mga taong nagtitinda ron. Kung walang pumalag, no? Wala. Eto, walang papalag eh. Mm-hmm.
walang nagsasalita dito sa Grand Boulevard Hotel tsaka sa Army and Navy Club sapagkat walang direktamenteng tinamaan eh. Pero hindi nila alam na tama, tinatamaan dyan yung buong lungsod ng Maynila. Sapagkat property ng Maynila yan, therefore, property yan ng mga mamamayan ng lungsod ng Maynila. Ah, hindi ba? Dapat yung mga negosyante yan, ibinabanay yan sa gobyerno eh. Ba't nakapagpapatuloy sila ng makipagtransaksyon? Oh. Eh, unang-una yan si Gatchal yan. Co-accused yan ni Erap sa kasong plunder. Oh. Yan ang mga magkakasabwat sa mga Shell Company na itinayo ni Erap nun siya nasa Malacanang. Nako. Yan ang mga dami niya sa kumpanya na kunyari nakapront na mga kunwa-kunwari ang may-ari ng mga kumpanya, nakasosyo si Erap. Nako po. Tsaka yung hinahabol na pera ng gobyerno kay Erap, yung plundered money, di ba? Oh, na hindi pa binabalik. Under dyan sa waterfront company ni Gatchal yan. Nakalagak dyan. Alam mo pala ang balita, natalo na sa kaso yan. Mm-hmm. Natalo na pala itong waterfront hotel na kinokontra niya yung pagkumpiska dun sa dapat bayaran ni Erap na pinasosoli ng Sandigan Bayan. Ah, so kailangan ibalik na nila kwarta. Kailangan ibalik. Pero bakit hindi po kumikibo ang Solicitor General's Office? Ang OSG, bakit walang sinasabi? Ang gobyerno, bakit hindi ipinatutupad yung desisyon ng Sandigan Bayan kasama sa hatol ni Erap na ibalik niya yung ninakaw niyang pera? Yun. Ah, Sarapio Ochoa, ano yan, connection. Sino? Si Ochoa. Yan ba tuwid na daan, mga hayop? Tapos tutuloy niyo yan? Oo. Ako tingin itutuloy ko, daw ni Maruas, tuwid na daan. Pag itutuloy ni Marian, di kasama yan si Ochoa kasi di naman yung grupo yan. Eh kahit na. Oo. Eh si Erap. Ayun na, dahil nakikipag-usap siya kay Erap. Oh, ang katunayan, palalayain nila si Jinggoy Estrada, kaya matakot na kayo. Iyan ang katunayan, hindi totoo yung tuwid na daan eh. O ano indikasyon? Indikasyon eh, lahat ng hinging permiso ni Erap, ni Jinggoy na makalabas ng kulungan eh, binibigay eh. Naku. Ng Sandigan Bayan eh. Mm-hmm. O, sasabihin nyo, hindi na i-impluensyaan yung Sandigan Bayan. Mga tarant. Diba? Pati ombudsman daw, hindi na-impluensyahan. Hindi raw na-impluensyahan. Bakit yung kaso ni Isko Moreno hanggang ngayon nakatiwangwang? Oo. Di ba, ang inaantay na lamang po dun sagutin ng ombudsman yung motion for reconsideration ni Isko Moreno. Mahigit ng isang taon yun ha. Kasi oo, si Isko Moreno, nagpalabas na ang ombudsman ng suspension order labang kay Isko Moreno. Ngayon, doon sa ghost employees kami yan. Matagal na ito, ha? Matagal na. O bakit hanggang ngayon, ang ginawa ng companies ko mo rin, nag-file ng motion for reconsideration. Bakit ang tagal? Doon na po tumagal. Oh. Yung pala, gagawin nilang kandidato sa Liberal Party, si Isko Moreno. Yan ba tuwid na daan, mga ha? Puro kayuhin, puro kayuhin. Magpapatuloy po ang programang Hataw sa Balita at Komentaryo. Pagkatapos lamang, maihatid namin sa inyo ang mahalaga mensahe mula po sa 8 Tribe Media Broadcasting Network. Magbabalik po kami pagkatapos lamang ng ilang saglit. Hataw sa balita at komentaryo, buong tapang na pamamahaya, diretsahang komentaryo, mga abusado, siguradong plastado, samahan sina Jerry Yap at Percy Lapid, palitan ng makabuluhang komentaryo sa mga napapanahong issue at kaganapan, positibong batikos sa mga maimpluwensya sa lipunan, programang kaakibat sa pag-unlad ng sambayanan. Hataw sa balita at komentaryo kasama sina Jerry Yap at Percy Lapid, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga sa himpilan ng serbisyo publiko DWBL 1242. Handog sa inyo ng 8 Tribe Media Broadcasting.
DWBL 1242 A-Tribe Media Broadcasting. Narito ang kaakibat sa pag-unlad ng sambayanan. Jerry Yap, si Jerry Yap at Percy Lapid. Percy Lapid, hahataw sa balita at komentaryo. Alas 9.33 na po ang ating oras. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng OxyBright. Huwag po ninyong kalilimutan na magbabasa kayo ng pahayagang hataw. Tabloid, oh. Nandun, may column ho kami doon na Lunes, Miyerkules, Biyernes. At si Kajeria po, araw-araw din naman ang column dyan. Yan po ang pinakamabiling tabloid ngayon. Alam mo ba kung bakit? Sa mga malapit sa palengke, yung maraming tao na may nakalatag na pahayagang hataw, may mga newsstand. Dyan po, sa mga lugar na yan, kung bumili po yung mga tauhan ni ERAP, kung ilan yung kopya ng hataw, binibili lahat eh. Ah, para walang makapagbasa? Para hindi mabasa ng publiko. Ba? Kasi dito lang po na nabubulgar eh. Sa payagang hataw, lahat nung kwan, ng kabuktutan ang nangyayari sa lungsod ng Maynila. Ayan, mabubuko ba yung mga JBA na yan kung hindi tayo nagpasimuno niyan? Oh. Yung pagkakabenta sa Quinta Market, eh, matagal na natin sinasabi yan, matagal na rin po namin sinusulat yan. Sa payagang hataw lang po, huwag kayong bibili ng ibandyaryo. Yung hataw ang hanapin ninyo kung kayo'y naghahanap ng katotohanan. Oh, ngayon, kung sugal ang inaanap nyo, yung sugal na hindi naman totoo, eh, sa ibang dyaryo kayo bumili. Hindi ka to. Sa ibang araw, pag-uusapan pa rin ho natin yan. Itong Army Navy Club lang eh. O, sinong mga... bakit para kayong mga pipi? Para kayong mga bulag? Ang media, bulag na bulag eh. Di ba napansin? Pag Torre de Manila, nagkakandara pa. Bakit? Eh, DMCIA niya yan. Maraming pera yan. Si Kunsuni. Lalagyan tayo niyan. Di ba? At si ERAP, lalagyan pa tayo niyan. Di lagaring hapon tayo. Meron na tayo rin sa kabila. Meron pa tayo sa kabila. Eh, bakit siyang Army and Navy Club? Kung talagang itong mga hayop nito na nagsisisigaw para sa kapakanan daw ng heritage, ng mga pamana ng kasaysayan, ng kultura, eh bakit doon lang kayo nakatingin? Eh ni wala naman piniperwisyo yung Torre de Manila ron sapagkat nagtayo yun sa sarili nilang lupa. Oo. Sa pribadong lupa. Eh ito, property ng Maynila. Ng lungsod ng Maynila na nilapastangan. Akalain mo yung apat na po mahigit na puno ron eh, minasakir nila eh. Naku po. Di ba pinagpuputol eh? Bawal. At pumayag ang DENR. Binigyan ng permit. Samantalang matanda pa sa kanila yun. Oo. Kasi ng edad ni Jose Rizal yung puno ron eh. Mm-hmm. Sa Army and Navy Club. Pagkatapos pinayagan lang, puputulin lang. Oh. At yung papano nilang naibenta yung Army and Navy Club na ang bumili raw, Oceanville. Alam ba yung Oceanville? May kuha. Ano yun? Yun daw ang may-ari naman, yung sign mo ang pass. Kaya malalaman mo, si ERAP lahat ang kumukuha ng property. Sapagkat itong si Simon Paz, naging kilalang dami yan, dami naman yan dati ni Lito Atienza sa negosyo. Yan ang mga ginagamit ni Lito Atienza noon pagka meron silang gustong itayong negosyo. At saka yan si Kim Wong na operator ngayon ng illegal gambling sa CESA sa Cagayan. Yan po eh, mga kaibigan, yung Army and Navy Club. Nasaan yung mga, asan ngayon, bakit tahimik na parang may siper sa bibig itong mga taga-NCCA? National Commission. Baka may commission na, National Commission eh. Oh. On Culture and the Arts eh. Nangungumisyon sila dyan. At saka yung NHCP ba yun? No, National Historical, ano? National Heritage. Historical Commission. Historical ba? Oo. National Historical Commission of the Philippines. Ha? Asan po yung mga hinayupak na yan? Daldal ng daldal dyan si Jokno.
Oh. Akala mo kung sino ito, mga walang hiyang ito, yung pala. Ano yan, may anomalya ba? May anomalya nang nangyayari dyan. Ha? Yung pagtahimik nila sa mga sa mga property na hindi naman dapat ibenta, sa halip dapat alagaan. Alagaan, hindi ba? Oo, para ma-preserve yan. Para maging sapagkat yan ay bahagi ng kultura ng ating bansa. Oh, asa na po yung mga yan? Yun na nga nagsisisigaw. Nasa na si Malaki Butas ng Puwet? Seldran. Si Damaso. Si Convicted Seldran. Ayun. Carlos Convicted Seldran. Yun ang apelyido niyan eh. CCC. Convicted Heckler eh. Di ba? Tatlong C. Tatlong C. Carlos. Carlos Convicted Seldran. Yun. E. Yun. Ano ba ito? Analyst ba ito? Analyst. Cultural analyst. Ayun. May anal eh. Alam mo yung analyst? Anal yan eh. Ha? Anal yan eh. Analyst. Anal. Di ba? Happy birthday oh. May birthday dito ha. May mga babatiin po tayo mga kaibigan. Huwag kayo mahiya. Gusto nyo magpabati sa amin, babatiin namin kayo. Sapagkat kami yung may pinakamasayang ano rito eh, pang birthday eh. Binabati po natin sa kanilang kaarawan ngayon si Ses Kilala at si Michelle Bayo Ang. Tama ba? Happy birthday kay Ses Kilala at Michelle Bayo Ang. Narito po ang ating pagbati. Para sa nagdiriwang ng kanilang karawan, happy birthday. Ang bati ko, ang bati namin sa iyo, nawa ay lumigaya ka. Abutin mo pa sana ang maraming kaarawan. Ayun po ah, happy birthday. Nawa ay lumigaya kayo ha, Ses Kilala at Michelle Bayo Ang. Yan ba si Ses na yan eh? Kamag-anak ba yan ni Kernel Kilala? Baka. Ha? Kakilala yon. Magkakilala siguro. Marami tayong text. Mamaya natin basahin niya, maya-maya. Ito palang 1 billion na down payment ni Ramon Ang. Doon sa hindi natuloy na transaksyon sa pagbili ng Channel 7, GMA Channel 7. Nagdemanda siya, di ba, ng kasong estapador daw. Oo. Si Goson. Alam mo yung si Goson, ano yan eh? Ano? Ano? Ganang may-ari yata. Nang ano? Eto, nagbalik ng one. Isinuli na pagkatapos na siya ay madimanda ng kasong estafa. Ayan po, estafa. Ibabalik din pala, gusto pa ma-demand eh. Pinatagal pa. Na-iskandalo pa tuloy siya. Nananakot ba siya? Kaya nung una ayaw balik. Ayaw eh. Kasi abogado siya, di ba? Tsaka GMA 7 kami. Maapektuhan ng ratings nila, natakot eh. Hindi yun. Alam mo eh, ang balita ko. Yun pala si Jimenez. Isa sa may-ari. At tsaka si Duabit. Oo. Nagsole eh. Mm-mm. Nakakuha rin pala yun eh. Ay. Pero yung sa kanila, isinole nila. Oo. Si Goson eh, inipit eh. Ang sabi niya nung una, di ba? Yun daw eh, kaya niya iniipit nung dinimanda na siya. Oo. Una, tinatakot-takot niya sa press release eh. Oo. Di ba si, ano, si Ang? Nagpapalabas ng kung ano, no? May mga ano yan, may demanda yan, may mga kwan yan. Oo.
Technicalities. Dahil hindi na tuloy ang usapan, nagkaroon kayo ng failure mga ganito. Mm. Ha? Nagkaroon kayo ng brownout failure eh. Power failure eh, brownout. Ayan, mga kaibigan, eh, kung gano'n. Ano na, pinalalabas sa Jerry? Yung pala hawak niya yung 1 billion. Oh, yun ang hindi niya pinagtatapat nung una eh. Mm. Oh. Sana sinabi niya, nagtransaksyon kami ni Ang. Ngayon, nagbigay siya kay Jimenez, nagbigay din kay Duabit, nagbigay din sa akin. Sa akin nga, 1 billion na naibigay. Ngayon, yung ibinigay niya sa akin, eh, hindi ko muna ibabalik. Kasi nga, may technicalities. Hindi niya sinabing ganun eh. Sinasabi niya na, eh, hindi natuloy, dahil sa hindi natuloy ang transaction eh, meron siya lang mga pananagutan, ganyan. Penalties, ha? Mga penalties. Eh, ba't ikaw ang nagtatakda nun, hindi ka naman judge? Di dapat nag-file ka muna ng kaso. Tama. Tapos, yung pera, wala kang karapatang hawakan yun. Kung sinasabi mo, meron silang dapat na pagbayaran sa inyo, eh, balik mo muna yung pera niya. Tapos, bahala na ang korte na mag-rule kung dapat kayong bayaran o hindi. Yan. Hindi ba? Oo. Tapos, eh kasi ginagampanan mo yung papel ng judge, hindi naman ikaw yun. Eh ikaw si Felipe Gozon. Di ba? Ngayon, sosoli mo rin pala kasi na-iskandalo ka. Ayan na. Yun ang hirap, hindi mo pinagtatapat. Kala ko ba walang kinikilingan? Pawang katotohanan lamang. Eh hindi na totoo yung sinasabi nyo eh. Di ba? Tama. Sana nung simula pa lang inamin mo. Nung hindi ka pa dinidemanda ng estafa, eh inamin mo na nagbigay ng 1 billion at yun, tinatago mo. Di ba? At tila meron at tila wala kang balak na ibalik yung 1 billion. Dahil nahawak mo na, iba talagang yung pera eh. Sabi nga eh, pag nahawakan, ididimonyo tayo siyang pera eh. Demonyo kasi tayo. Demonyo yan eh. Yan pera, tagang demonyo yan eh. Huwag mo sabihin ko si Felipe Gozon. Aba eh, pag nakahawa ka ng 1 billion eh, huwag mo sabihin, iba na yun. Hindi ka sinapian. Sinapian. Nasapian ka. Diba? Kasi sa lapi yun eh. Tama. Nagkaano ka, nagahari mo nang ka kung ibabalik mo na tila hindi mo ibabalik. Ngayon, napilitan kang ibalik. Ibalik, Tapos ito tinanong sa kanya, sa isang statement, sabi dito sa dyaryo, Gozon was quoted as stating again that he had acted alone. O sa madalit sabi, ito alone in deciding to hold the 1 billion down payment. The Duabit and Jimenez camps earlier indicated their intention to return their portion of the down payment. So madalit sabi. Diskarte lang pala ni ano. Ano yan eh. Dispalinghado yan eh. Ha? Dispalinghado yung mga aksyon natin dyan ha. Investor ha. Wala na mag-i-invest dyan. Wala na. Bakit? Matatakot na eh. Kasi pag ano yan, kailangan pala dyan, pag nakipag-transaksyon kami, mangyari. Ngayon kung hindi kayo magkasundo, didimanda ka pa niyan eh. Ang masama eh, kamukha nung kay Gatchalian. Kukwento ko ulit ha, para sa kapakanan ng mga hindi nakakapakinig nito. Yan si Gatchalian, malaman nyo kung gaano kawalang hiyayang mga negosyanteng yan na wala namang puhunan. Na ang ginagamit sa pagpapayaman nila, para maging puhunan, pera din ng gobyerno eh. O kaya pera ng ibang tao. Nung buhay si Don Emilio Yap, pumunta yan kay Don Emilio Yap. Yung may-ari ng Manila Bulletin, umuutang kay Don Emilio Yap ng 500 million pesos. 500 million. Eh ngayon, sabi ni Don Emilio Yap sa kanya, para mapautang kita, magdala ka dito ng kwan, ng mga papeles, ng mga ari-arian mo. Eh basta ba kita pauutangin? Eh kasi may bangko yan eh. Si Piltras Bank, di ba? Si Don Emilio Yap. Magdala ka rito. Sabi niya,
yung mga ano mo, mga titulo ng lupa, mga ganun. Nagdala naman siya. Oo. Bumalik. Nung dali niya yun, mga titulo-titulo, kung ano-ano ng papeles, ang sabi ni Don Emilio, hindi 500 million ang katumbas nito. Pwede kitang pautangin ng 250 million. Mm-hmm. Ha? Alam mo ba, kasama pa yung mga pamilya yata, umiiyak. Oh? Sa harap ni Don Emilio Yap sila para pautangin. Ngayon, nung napautang na, oh, napautang na, siguro mga isa, dalawang linggo na makalipas, napautangin na siya. Oh. Ng 250 million. Alam mo ginawa ano? Ni William Gatchalian? Ano ginawa? Idinimanda si Don Emilio. Kamukha nang ginagawa ni Gozon. Kamukha nitong style ni Gozon. Alam mo, dahilan? Oo. Kasi daw hindi tumupad sa pangako niya si Don Emilio na pautangin siyang 500 million. Ba? Tignan mo, kawalang yan yan. Balik niya na. Ha? Kasi daw yung mga investor niya, umatras. Dahil doon sa akala, maglalabas siya ng 500 million kapital. Tignan mo yun. Ikaw yung walang pera, ikaw yung magninegosyo. Nangutang ka, kasalanan pa nung nagpautang. Bakit niya ginawa yun? Para yung tao makipag-usap na, oh sige, dahil ayaw ng gulo, huwag ka na lang magbayad ng utang mo. Mm-hmm. Parang ibigay na lang sa... Ganun ang ano yan eh. Ayoy, style, ha? Ganun ang pupunta niya, kamukha nung ginawa ni... ni Adorni! Si Adorni Felipe Gason. Yan ang style. Nang himpilang, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, yan. Bawang katotohanan lamang. Pagdating, maliba na, pagdating sa pera. Bawang katotohanan. Oo. Eh, pera, pagdating sa pera, ibang usapan. Diba? Ang pangit, attorney. Ang pangit ng kaso, istapa. Diyan sa GMA, ang umatras sila eh. Hindi naman si Ang eh. Sila ang umatras. Sa pag-areglo sila. Ang ginawa naman ito si Gozon, umatras na sila, inipit pa yung pera. Kaya, i-demando siya ng istapa, tapos na. Ayun, nagkaroon na lang ng ano, settlement. Ayan po ah. Ang ginawa pala nila, nagsama sila para humarap sa media na nag-i-issue ng joint statement si Ang at saka si Gozon na kwan, ibabalik na niya yung pera kapalit na ia-atras na yung estafa na inihain laban sa kanya. Yun ang kasunduan. Ayaw mo pala na estafa kasi matatakot na. Kung ako investor, aba, hindi na ako ano dyan. Titiwala. Ayoko nang kausapin na tao yan. Mahirap kausap pala yan. Diba? Istapahin pala ako niyan. Oo. Hahanap ng ano, ng puhunan. Magbebebenta kunyari. Pagkatapos eh, gagamitin yung impluensya ng himpila nila. Para matakot ka. Diba? Oo. Ang pangit. Hindi maganda. Oo. Diba? Hindi maganda yan, ha? Attorney Gozon, ha? Anak ka ng po, anak ka ng po. Okay, who wants to solve the problem on the board? Mama! Sige, Samora, to the board. Aray! Ay, sorry! Aray, kamay ko! Sorry, excuse me! Maraming lugar sa bansa, siksikan sa classroom. Kaya ang PAGCOR, katuwang ng gobyerno, ay naglaan ng 5 bilyong piso para magpatayo ng mga classrooms para di na magsiksikan ang mga estudyante. PAGCOR, building lives that build the nation. Magpapatuloy tayo, magbasa muna tayo ng mga ano rito, text. Ah, from Norman Texon ng Sampaloc, Manila. Good day, M. Kalapid Fire. Hinduropot nitong mandarambong ERAP, baka pati Malacanang at Rizal Park maibenta na rin. Kasama na yung mga building, walang magagamit ang mananalong pangulong pangulo, official residence at outtaking. Swapang na sa pwesto, pamilya, pati sa kwarta na kabaro at kakulay ni full tank niya, BP Binay. Thanks. Full tank. Full tank niya. Ah.
full tank mo. Di ba, pag nagpakarga ka sa gasolina, full tank mo. Ayun, parang nagmumura, eh, no? O kaya yung, ano, tanging ina mo. Hindi, kanta yun eh. May kanta si Florante ng ganun, ha? Si Florante, tanging ina mo. Eh, di ba nagkaroon nga ng palabas, tanging ina mo? Oo. Di ba? Ay-ay. Tanging ina mo, ay-ay. Eh, kasi pelikula niya yan eh. Tanging ina mo. Ayan. Eh ngayon ho, anong tawag dito? Nakalimutan ko yung sasabihin ko eh. Yung dito sa komento niya, na baka maibenta raw, abay, lahat ng pwedeng maibenta ni Era, pag naisip niya, bebenta niya eh. Alam mo kung bakit? Sino makakapaniwala? Sino makagagawa nung ginawa niyang kahayupang yun? Ha? Na yung underpass, ibenta mo? Eh karsada yun? Sa ilalim ng karsada? Walang titulo yun. Paano niya na i-privatize yun? Saan ka kumuha ng papelis niyan? May dokumento ba yan? Mayroon bang registry of deeds yan? Wala naman nun eh. Kaya, pati Manila Bay, ibebenta niyan eh. Diyos Mariotep. Para lagyan ng floating... Pag may siraulong nag-offer na bibilin yung Manila Bay, bebenta ni Erap yan. Eh wala naman titulo yan eh. Isipin mo, underpass na ibenta mo, walang titulo. Oh. Yung mga kalyadaanan, nilagyan yung mo divisoria, ng vendor. Yung karsada yun. Paano nagkaroon ng titulo yun? At para magkaroon ka ng karapatang ibenta mo yun sa vendors. Paupahan mo. Di ba? Oo, oh, tama. Oh, eh, ba't magtataka ka kung maibibenta niyan? Eh, baka isang araw eh, magising si Loy, binubuhat ng ilang tao eh. Teka muna, ba't niyo ako binubuhat? Eh, binenta ka na ho eh. Ba't niya ako ibibenta? Eh, antique daw kayo eh. 85 eh. Oh, di ba? Antique eh. Oh, antique daw kayo. Oh, kahapon, dyan sa Santa Cruz, sa Avenida, nilimas na yung mga vendor. Saan? Ay, naayos na. Oh, yung nasa kalye. Inalis lahat doon. Lumog na eh. Nagre-reklamo yung mga vendor. Nagbayad walang sila. Walang nga eh. Ang laki na nilagay namin dyan eh. Ang laki na siningas sa mga, ano eh. Hawla. Hawla eh. Tapos palalayasin kami ngayon kung mamag-i-eleksyon. Yan. Yan ha. Ang daming nagre-reklamo sa Carriedo, sa Avenida, sa Recto, sa Quezon Boulevard. Naku po. Paano yung mga nilagay nilang pera? Yun. Ayan eh, alam mo, iyan ang plano nila, Erap. Pag malapit na eleksyon, yung ospital na ginawa nilang may bayad. Gagawin libre uli. Kunyari, libre na naman. Kaya lang, wala nang equipment doon eh. Ninakaw na nila eh. Yung mga equipment na naiwan doon nung administrasyon ni Mayor Lim, nawala eh. Ninakaw ni Erap. Na mga tauhan ni Erap. O, pa-account nyo ngayon. Tignan nyo kung di totoo. Eh, di ba may kinuwento nga tayo, yung namatay na kamag-anak ko pa, na dating barangay chairman, humingi ng tulong sa kanila yung kapatid dahil magkaibigan sila, si Felix Espiritu eh. O si Felix Espiritu nagsabi sa kanya, nasa akin pa yung kopya ng text eh. O, na sinasabi ni Felix Espiritu, sino ba yung Felix Espiritu? Yan o yung tagapangikil ni Isko Moreno, kasabwat ni Isko, para mangikil sa towing, nung natatandaan nyo yung towing, at saka yung clamping. Yung animal na yan, na espiritu na yan, yan po ang tirador ni, ano, eh, ni Isko Moreno. Eh. Yan ang tinawagan, ano sabi? Wala na raw facilities, wala na raw equipment. Nako. Yung ospital ng Maynila. Ipalilipat sana doon yung namatay na pasyente. Eh, sa totoo nun, hindi nila pwedeng pakialaman sapagkat si Erap lang ang pwedeng magsabi kung tatanggapin ka sa ospital ng Maynila nang walang bayad o hindi. Kaya nga sila namigay ng orange card eh. Orange card para may discount ka. Eh may bayad pa rin. Bayad ka pa rin. At saka unang-una, bakit ka kailangan magkaroon ng orange card kung taga Maynila ka? Oo. Taga Maynila ka naman eh. Kung ayaw nilang magpapasok ng libreng hindi taga Maynila, abay, taga Maynila, karapatang magpagamot dyan. Bakit? Eh, yung perang ginagamit dyan, pampapasweldo, operation ng ospital,
Pera lahat galing sa City Hall yun. Pera ng taong bayan yun, ng mga taga Maynila yun. Kaya entitled sila magpagamot doon, sila nagpapasweldo doon eh. Eh bakit sisingilin ninyo? Ayan ang gagawin nila. Lilinisin nila yung basura nila para maipakita nila na malinis yung Maynila. Manluloko talaga eh. Eh pero ewan ko sa mga taga Maynila kung papayag pa silang matarantado ulit. Oo. Ha? Eh di ba nagmumura nga yung pinalayas doon sa Quinta Market? Sabi, napakawalang hiya mo, eh rap. Wala kang utang na loob. Pagkatapos ka naming iboto, ito ganito ang ginawa mo sa amin. Walang hiya ka. Eh meron pa doon sa Trabaho Market. Kaya kinukwento ni Peter. Eh taga Sampaloc siya. Ay, nagkabit ng karatula ron eh. Minumura si PI mo, eh rap. Oh, sabi na lang ina, huwag na yan, baka kakaya naman. Tinanggal ng pulis eh. Pero yung pulis, natatawa. Tatawa. Ito, si Rudy ng Maynila. Good day po, Ka Percy. At kahataw. Si Erap, wala na sa katinuan ang trabaho. Ang trabaho ay mangagaw ng hindi kanya. Kasi katwiran niya, matanda na siya at lapit nang mawala sa mundo. At iniisip ang malagay sa matatag ang mga anak sa labas, kaya nangungulimbat walang awa sa masang Pinoy. Sana manahimik na siya. Mali kayo, Mang Rudy, dun sa isang sinasabi nyo na kaya siya nagnanakaw na eh dahil matanda na siya para maiwa. Hindi. Ang iniisip ni Erap nga, baliktad eh. Kung hindi nyo ba napapansin, walang kabusugan. Eh, yung lakad niyang yun eh. Ang pangit ng tignan, alam mo nang matanda na talaga eh. May sakit. Parang bakulaw. Parang unano, nakita mo yung unano maglakad? Ganun eh. Ganun maglakad. Ang iniisip po niyan, sa totoo lang, aabot siya ng 150. Kaya walang kabusugan yan eh. Walang katigil-tigil eh. Ang pinakatigil talaga dyan sa mga yan, hinto. Di ba? Ang pinakatigil niyan, hinto na eh. Hinto. Yun. Kasi hinto na yun. Kaya tigil na rin, di ba? Pero hanggat walang tigil, walang hinto yan. Kaya nga, ang tinahak talaga ng rehimen na ito ay patungo din sa walang humpay na kahayupan. Hinayaan din tayong taong bayan na ipapako sa mga tulisan at mga mandarambong na leader at wala din hinangad na buti para sa bawat mamamayan. Kaya maituturing na animal din itong tuwad na hinayupak na daan na puntang impyerno, sabi ni Ka Tropan Donald ng Santa Maria Tondo, Manila. Sabi naman ni Roy Balbuena ng Antipolo, mabuti naman kinasuhan na sila Erap, Pahirap, Iskurap at mga konsuhol ng Maynila. Dahil sa market privatization, talaga illegal ito. Bakit ang mga mahihirap ang inaalisan ng karapatan? Sila ang mga nagtaguyod. Agaw eksena si Erap, gusto gawing agora style mga public market sa private ang may-ari mga kasabwat niya sa pandarambong. Hindi ho, yun dami lang niya yun. Sila magmamay-ari niyan. Eh di ba dito may nadadaanan tayo sa may isang lugar dito malapit sa San Juan? May nakasulat sa pader eh. Ano? Giya, ganid. Ha, talaga? Oh, dyan oh. Hanggang ngayon nakasulat dyan. Eh, ganid talaga yan. Magagawa natin. Ito nga, susunod na sa atin si Dr. Edwin Bien eh. Sa kalusugan ay kayamanan eh. Pagkatapos ng programa natin. At pagkatapos niyan, susunod naman si Mayor Alfredo Lim. Kasama si Migs Hill. Sa programang Katapat at Karancho. Alam mo yung atong? Oo. Baka gusto mo sumali ron. At pagkatapos niyan, mapapakinggan niyo yung balita. 30 minutos yun, 12:30 to 1. Pagdating naman ng 1, Lloyd Umali, Ima Castro na yun. Ang pamagat naman nun, Pag-ibig, musika at iba pa. Mali pala tayo, 12:30 to 1 pala yung tanong ko sagutin mo. Hindi ko lang alam saan sila ngayon, abangan nyo na lang. Masaya yung programang yun. At pagdating naman ng alas 5,
ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ba? Walang katapat na programa ito. Showbiz galore. Kasama niyo si Rodel Fernando at Miss Pelita Peralta. Uy, yan po, ha? So, wala na eh. Okay. Ladies, lady, and children's wear. Kasi, hanggang sa Lunes pong muli, ito po si Rose Benario. Ito po si Peter. Maraming maraming salamat po sa lahat po na sumubaybay dito sa hataw sa balita at komentaryo ni Kajeria at ni Percy Lapid. Ito po si atong mama. Buhay po kayo. Lady and children's wear. Doon sila bumibili damit. Pan children's wear. Sa pangalan po ni Kajeria, pansamantala kami magpapaalam, babalik sa Lunes na po, no? Ito po si Percy Lapid. Maraming salamat at magandang yumaga! Erap! Al Capone! Estrada! Hatang sa balita at komentaryo, buong tapang na pamamahaya, diretsahang komentaryo, makaabisado, siguradong plastado, samahan si Jerry Yap at Percy Lapid, palitan ng makabuluhang komentaryo sa mga napapanahong isyu.